Hi! So we are here right now live in Bulhoon, Cebu. So we supposed to have this south road trip of Cebu looking for some public beaches. So dito kami napadpad. Oh, look at this. Yes, so we have Clems over here. And you have Alex over there in the mangroves area. We have... Yes. Oni. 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 Oni, yes. And then we have Sergio. Yan. So dito kami sa public. Para naging private na din namin kasi kami lang dito naliligo. See, look at this. Very nice dagat. So ang saya, di ba? Kasi meron din siyang, not totally totally white sand, pero may white sand siya, di ba? Makita ba? Ano masasabi mo dito sa place na to na nakita natin? So this is just a public place, a public beach. So wala tayong entrance fee. So all we need to do is buy lang ng food, di ba? So ano masasabi mo dito? Maganda ba? Sulit ba ang pagpunta mo sa Bulhoon, Cebu? Masyado siyang sulit. It saves a lot. Tapos maganda yung place. Yes, walang entrance fee, walang mga cottages or ang tawag dyan. Mesa na rin. Yes. So yan, nakalapag lang yung mga things namin there. So meron kami sa mga mats, mga ano na dinala. So kaya ganoon. So ayan, they're so busy doing some TikTok. Ayan, ang saya-saya. Victoria! Tapos nandun sila sa taas yung mga taga dito sa Bulhoon, Cebu. Ayan, ikot-ikot lang. Ayan. Kaso maririnig pala ako. So dito ako ngayon, maliligo na tayo, Sergio. Ayan. Kasi nasa public daw, so super layo na nung ano niya. In our terminus na siya. So tingnan nyo, nasa paa pa. Gano'n ka kababa. So parang super layo na ako doon. Pero super mababa pa din. Look at this one. See? Ayan, mga ka-stories. So please don't forget to subscribe and click the notification bell to be updated with all our videos, mga friends. So ayan, lubog-lubog lang muna tayo dito to freshen up. Ayan. So ang ganda doon, oh. Doon banda sa may siguro kanina is umuulan. Makita mo kasi dyan yung parang may pagganong-ganon yung sa clouds area. Tapos may rainbow kanina dito sa likod. Ang laki ng rainbow niya. Naka-picture nga kami. Kaya super bongga. So ayan. Ang ganda dito. So public place lang. Ayan. So you just have to enjoy the moment while it's free. O, di ba? Lumublog lang ako. And then Glam's here, lumublog lang din. Ayan, so let's go. Let's have some fun. Aray. Okay, super, super baba. Magbigay ka ng mga tips ng mga travel tips. Yes, travel tips, tipid tip. So don't you ever go to some mga mamahali ng mga beach resort kasi same lang din naman yung mga dagat niya tapos ang dami pang tao, di ba? So madumi na kasi maraming naliligat. Char! So maraming pag-interest, like we tried before in Tingko Alcoy because we thought that it's a public place, public beach. Meron lang siyang kung magre-rent ka ng cottages, no need for entrance fee kasi ang mahal. Ang parking area is 100 pesos for car and then entrance fee per person is 60 pesos. And then, not cottage ha, but mesa, table only with chairs, 500 pesos and you are required to get a table, no? Hindi pwedeng nung maglapag-lapag lang kahit naka-entrance fee naman kayo ng 60 per head. So bawal talaga kahit naka-entrance fee dapat. Siguro mahal talaga kasi pandemic. Hindi pa rin kasi hindi wala namang mga social distancing doon. Ang daming tao din, di ba? Though hindi naman siya super maganda siya kasi meron siyang white sand but not mahaba, hindi naman mahaba yung seashore niya, no? Ng white sand. Konti lang kasi dito banda sa may south area which is from Parkar to Cebu nga down to Oslo. So yun yung parang may malaking white sand, no? Mahaba-haba. Natutuloy mahaba-mahaba, but light lang, ganun. Meron din naman dito sa mga area, maghanap-hanap lang kayo, meron dito sa Bulhoon ng public place, si Pagan nila. Kung naka-private na sasakyan naman kayo, mag-park na kayo kung saan-saan, maghanap-hanap lang kayo kung saan-saan. Ganun. Meron sa Bulhoon, sa Alcoy, meron din sila mga public places. Much better din, you know, may friends kayo yung mga taga dito, at least may alam talaga kung saan, di ba? Saan yung mga... Kalad na yun. Ouch. May mga ganitong
area, di ba? So, magdi-dinner na kami. Magdi-dinner na daw kami kasi papauwi na siya. Akala namin mag-overnight kami dito, char. Pero kasi hindi namin alam, baka meron kasing mga tao dyan. May curfew, baka may curfew dito sa, ano, sa province. But we believe na wala. We believe. Ayan na si Alex, so maram-maram. Patingnan niyo yun, nasa babaan lang ng paa niya. So kapag maligo ka, malayo-layo talaga siya doon, banda. Malayo-layo doon talaga, para gusto mo na hanggang dito. So kung gusto mo dito lang, lub-lub-lub-lub lang, ganyan. So hi Alex, what can you say about our trip here in Cebu South? Nagsabi ka na kanina. It's trippable. It's really... It's slow tipid. Is it planned or unplanned? It's plano nila is punta talaga sa Algoy, tingko, di ba? Kasi nakapunta na kami dati, mura lang, di ba? 20 pesos lang, di ba? Parang pang-maintenance lang ng beach, di ba? I mean, ng place, di ba? Pang-tulong na, pang-linis sa area. Kasi atlan natin public siya, di ba? So ngayon, 60 pesos na ang entrance. Right, Alex? So parang ang bigat sa bulsa, yung 60 times ilang heads kayo, you can buy it. Sa ano nilang, so, pang dinner or foods nyo. Plus the table, which is 500. Tapos sa ibang mga resort, that the 500 is already a cottage, di ba? Close cottage. Pero doon, tables, only two tables, my God, 500 pesos. Di ba? Hindi siya sulit talaga. Yes. Tapos parking is one. Ano kami ng alternative, patience is a virtue, patience lang talaga. Maghanap lang talaga kung saan kayo mas comfortable, makakatipid, at mag-enjoy. That's the main objective of the trip, of the weekend fun, weekend gala, di ba? To have fun. Verb of the subject. Verb agreement. So that's the main goal, main objective is to have fun this weekend, right? Yes, have fun, enjoy the moment while you still burn alive. Ay, di ba? O tingnan nyo, meron siyang rainbow dito. Kumalik ang rainbow. Yan, look at this one. Ay, alam mo, see, look at this. Ayan. Ay, ayan, may rainbow. Ayan, super nice. Bumalik siya kanina, nawala siya, di ba? Mahaba yan kanina eh. Wala na dun dito banda, pag ganyan yan siya kanina, ganyan. Tapos ito, dito sa likod. Ayan! Super nice! So, yung iba namin kasama is pumunta na dun sa mga bahay-bahay dyan para makisuyo sa ligo-ligo, char. Tapos, we'll look for some place to have dinner and then, makauwi kami. Ewan ko sa kanila nung paano, pero I don't agree na ulit tayo kami, no? Ulit tayo ngayon. Sayang biyahe, sayang yung pagod at saka yung ano, Alex. Diba? So mga friends, mga kasaris, once again, please don't forget to subscribe. Sabihin mo, Alex. Please don't forget to subscribe and click on the notification bell. Sure. Para updated kayo sa aming mga bagong videos. Yes. Thank you for watching our channel. Thank you for watching our channel. Yes, ganun, channel. Thank you for watching the Walang Kwenta vlog. Yes, so tingnan nyo, mga lublublublubla. Pero kung tumayo ka nga, tayo. Tayo, pak! Diyan lang yung tubig, pero ang layo na namin dun sa baybayin. Ayan, yes, diba? So ayan, so may mga dumadaan ng mga truck, mga bus. Ayan, super layo dun, ang ganda. Dun kami kanina, ang layo namin. Kasi gusto namin yung malalim-lalim. So ang layo ng lalakbayin mo para ma-feel mo yung ano, essence of the sea. Char lang. At saka dun kanina si Kuya, meron siyang ginagawa na pang paano ng mga isda. Si Kuya, yung si Kuya naka-blue. Yung parang shell lang siya, tapos tinatapon niya sa ano, tapos iniila. Tapos meron doon yung mga type of fish na parang aabol dun sa shell. Tapos pagdating dito banda sa may hunasan, hunasan in our term, sa baybayin, kunin niya nalang dadampitin yung isda. Kasi yan yung gagamitin pang pasol, ang tawag dyan, pang kuha ng mga isda doon sa malayo. Yung mag-overnight ng pagpapasol-pasol doon. Panguha ng isda doon pala. Ayan, so, we're gonna walk now. We will go. Ay, mag-ano muna ako, mag-lubog kasi mandami ko.
Then, nagtalagin sila dito sa atong ano. And then, we're gonna do some... Banlaw. So, ayan ang mga ka-stories. Are you ready? Ready to have fun, Charla. So, ito yung mga ano namin. We bought some tagay-tagay here. And then, mga gamit namin. Ayan, hindi ako nakadala ng ano, yung phone clip. So, hindi ko nagamit yung tripod ko. Totally. It's a disaster. I'm sorry. So, ayan na mga ka-stories. Mga friends. So, pumupo muna dito sa sa gilid. While waiting, papahinga. While waiting sa mga kasama natin matapos doon. Nagbabanlaw. Tapos, ang dumi-dumi ng dito area ko. Ang daming mga buhangin. So, ayan. Let's have some eat. Let's have some... So, don't forget na dapat keep hydrated. Of course! Water. Can imagine this water, we just bought this one for 15 pesos. Yes, 15 pesos. Instead of bulubulo, pizza. Dito sa province, ito kasi ito yung ginagamit talaga sa pangkuha ng mga tuba. Tuba. Sugar, ano ba yung tuba? Yung sugar cane. Not sugar canes, from coconut. Yung parang magiging suka siya kapag tumatagal. So kapag tuba pa lang fresh from the coconut tree, pwede mo siyang inumin as alak. It's a province wine, di ba? It's a local wine. Parang ganun siya, tuba. So it's a good, ano, good health. Alternative, sabi mo nga, alternative for wine. Emperador Charwal. Kaso walang tuba, walang fresh na tuba. So ito yung ginamit namin para kumuha ng fresh water, mineral water, para keep hydrated, ganon, char lang. So once again, this is Romel, mga ka-stories. And we have Alex there at the back, busy drinking some water. Saying na every blessing is... Take two, yes. Every gising is a blessing. Tapos meron kami kumating dito. Ano mga chika mo ma? Hello! Chika, say subscribe to our channel. Subscribe to our channel. Subscribe to our channel, bro. Ano chika mo dun galing sa taas? Okay lang. Ipriso? Ano ba? Kinulong na tao mo? Oo. Bakit? Ay, siya pagkagamay. Hala, bakit? Sabi ko, pao. Kulong, paguta naman. 3C pa sa Gikong, karang 30. Matigalog siya. Oh my God. Ika na siya sa Manila. It's a... Kahit malatang sa mga adik daya. Yes. Kasi ka dito, magwaswas mo. So, we're gonna say goodbye na mga friends kasi magwaswas na daw kami. So, see you again next time. Bye! So, say bye na. Bye-bye! Oni, this is Oni. Bye-bye! Yes, see you again next time. Bye-bye mga stories. Bye! Bye!